Hello guys, mamarigo kami. Gutom na ako, kumaw na laak. Marigo hit guys, mau pa yan na mamarigos. Sabado ni Gloria, di ba? Guys, so eto ning gutom na ako, mao na laak an akon duha nga baby at akong darling John is andon nalelego sa dagat. So kumaon na laak dida kay gutom na ak kay paglarga naman sa balay is waray ak kumaon. Nagkapila ak. So ada may balon kami nga pansit at pandesal. So at tubig, yun lang. Pero nangalimutaksan pa yung, so that's why na mapaso. Diba? Mapagayapon may payong. So iniya mo yung pariguan is baot, waray bayad, libre la. May iba nga pariguan, harayop, tas may mga entrance na. Sadto, libre yan na may mga entrance na. Kay tungod san, damo na nan mamarigo. Para san marka tubig kun maaram kam. San marka tubig is may bayad na. Di na siya libre. So, di dinala kami na marigo kay tungod san barato. Ay, sorry. Tungod san waray bayad at apikila. Diba? Doon. Tamang kaon la. Yun. Namarigo kami dida kay Sabado ni Gloria. Diba? O pa'y mamarigo dagat. Pero I think sa ibang mga pariguan is damo na mamarigo. Kay pag Sabado kasi is damo na mamarigo. Pag Sabado ni Gloria. Diba? So, yun na. Tamang kaon la. Tapos pagkatapos ko dito kumain is pumatunak sa dagat para tumunlob na. Pare paktida pumarigo. Kumanak anay, di ba? Kumanak ang pansit. Tas kayong gutom na. Yon. At ato akong padis. Ito man, katulad sa nakonseng sa'yo kanina. Yon. Nagpara video ka anay nga da. Kay kahumang ko la dida sa pagkaon. Waray anay kumadto. So, napinsaran ko is magpahuyak anay antis kumaon. Ay, antis sa pumarigo. Ano ba yun? So, yan lang po. Nagtatapos. Bye-bye!